lang, congratulations kasi nakuha mo na yung AdSense win mo. Gumawa ako ng bagong video kasi sabi mo copyright yun eh, kaya gumawa ako ngayon. Nandito ako ngayon sa taas kahit masama pa yung pakiramdam ko. Congratulations pa rin ulit. Congratulations, ikaw ay maging leader namin at may malaking puso para sa amin. Mahal ka namin lahat. Kaya Simula Joyce Rabelio aka Nining, congratulations ulit. Kasi kuha mo na yung AdSense mo. Saka sa mga naitulong sa amin lahat, maraming salamat. Yan na natapos ang mensahe ko para sa'yo kasi masama pa yung pakiramdam ko. Napapainit pa ako dito. Bye bye, mami loves.